okay good morning so today our lesson is about operate CAD software and computer hardware and now it's our lesson three of week four day one so our topic will be option dialog box reference so our, our our objectives for this lesson is to define option command enumerate the option dialog tab Value the importance of option dialog tabs in drawing setup. So, before we uh, go to our lesson in our uh, option dialog command, so uh, I will send a link for your uh, pre test. meron kayong pre-test bago magsimula ang lesson na to. So, I hope you uh, already answer it before we uh, jump in, into this lesson. Okay? So, go. Uh, option dialog tab. no uh, Option command. What is an option command? Option command is a customized program setting allowed the drop to have a full control of AutoCAD environment. Uh, sometimes, may mga ibang draftsman na uh, nakapagsimula ng kanilang uh, AutoCAD journey or uh, computer aided design journey pero hindi sa AutoCAD nagsimula nag nagsimula sila sa ibang uh, ibang software like yung ibang ino-offer ng ng AutoCAD like uh, Fusion 360, uh, Inventor so Baka doon sila nakapagsimula. So, iba yung interference, iba rin yung command nila. So, by using an opt op option command, you can customize the options and the commands that the AutoCAD have. No? Even the, uh, uh the size of the cursor can be changed no? in these options. So, The option dialog box is to open. How to open this option dialog box? Now there are two ways to open the option dialog box. Okay, the option one is you simply go to the type command, just type in op, then enter. Then the dialog box will appear in the front of the interference. There's another option, option two. In option two I oh, sorry, sorry, sorry. In option two, you simply right-click right -click the in interface of the screen of the AutoCAD and automatically click the option dialog, and then it opens the dialog box again just right-click the interface of the AutoCAD then choose option and the option box will be open. So that's how the option dialog box open in that uh, option 2. Okay, the option dialog tabs. So these are the different uh, tabs that we have in our option dialog. So first one is we, uh, you can see here there are files, display, open, save, plot, publish, system, user preference, doc, PD section, and profiles. So we will go into tackle this uh, one by one. So let's start with the file tab. What is file tab? The file tab is a prob uh, probably the most important one for standardizing the environment of your organization. All files location are defined here, including AutoCAD, templates, plot, styles, sheet, files, and more. So dito, uh, dito natin na uh, nasa-set up yung mga uh, plot natin. Yung, what does mean by plot? Yung plot size, ano ba? yung plotter nyo. Kasi iba-ibang plotter, no? iba-iba rin yung size na kaya, niya, kaya niyang i-print. No? Yung pinaka-maximum may uh, paper size na kayang kayang i-print So, dito niya dito natin ma uh, ano mako-customize yon even the style kung medyo ah uh, ah uh, medyo mahilig kayo mag-customize about sa lettering no mayroon kayong preferred na uh, letter style no you can uh, change it here uh even sheet files no if you want to change the, by ano automatically import by PDF no Okay, so you have your own tem template, no? Your template sh settings. You may have your preferred na sukat, no? And sa atin, we are in our small activity. We need only band ano, long band paper, no? That is uh, 8.5 by 13, no? That's for, for long. And yun lang kasi yung uh, maximum ng printer natin. Wala naman tayong platter machine and more, no? Those... Uh, so log file location you can customize them every end that is for files no, that's for saving files or import or importing files next is display tab uh, in display tab it will show you the windows elements if you want to the, display the scroll bar drawing window Uh, it will control the Windows element layout like uh, crosshair size, yung display resolution, display performance, and pay control. So, na dito lahat yun. Uh, layout elements, you want to display the model tabs. Gusto mo yung mga model tabs natin. Uh, pwede mong tanggalin yun. Kung gusto mo, bl blanko lang yung, <laughs> yung interface ng CAD mo. Dito natin pwedeng baguhin yan. Okay, ito yung crosshair, ano, yung crosshair size, no. Uh, okay, let's go to AutoCAD. Tingnan natin. Okay, for example, this is my crosshair size, no. Gusto ko baguhin yung crosshair size ko. Just simply, again, you are, you can click, right click, then choose option or type OP sa so, uh, command type. Uh, type command, okay. So, puta ulit tayo sa display. Then dito, meron tayong crosshair size, So, ano ba, I change it into, um, let's say, okay. So, pakita ko nga pala. No? So, this is, uh, okay. So, this is the size of our crosshair. Then, if I change it into, uh, let's say, 45, let's see what happened. Okay. Yun. So, lumaki na yung crosshair natin. So, that's how we change the size of our crosshair. here. Yeah. Ibang drafts mo kasi, they prefer it like this. Parang ano na, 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 na to eh. parang sukat na lang rin nila. <laughs> parang instant ruler na nasa ibabaw ng ano, ng interface no. Okay, anyway, let's change it back well, options ulit. Then uh, balik natin sa pipe. No? Yan yung preferred ko kasi. Okay, so that is option 5. Okay, next. Uh, ha, May ano pa ba pwede natin baguhin dito? Display resolution. Okay, yan. Yung resolution din. Um, importante yung uh, uh, kasi sa, ano, sa resolution ng computer niya kung ano yung preferred ano niya. No? Uh, lalo na yung graphics uh, card ng computer. Kung mababa lang yung graphic card ng computer ibababa natin resolution. So, aso nga lang, syempre, pangit yung kalalabasan. Pero, ang, ang target naman natin doon is yung kanyang magandang, ah, uh, uh, yung kanyang output, no? Yung habang tinatrabaho mo siya, hindi nagahang yung computer mo. Hindi nag, nagbe-breakdown, no? Or nagka-crash. Okay. Hmm. Um, Ito, if you give a highlight uh, raster, pan and zoom raster o ano o ol uh, la ano ortho line ano extension okay so yan dito nyo lang lahat pwedeng ano baguhin okay next tayo open and save so if you want to change the option for ano uh, uh saving files or file safety precaution uh, gusto mo rin baguhin yung uh, file location no kung saan malolocate yung yung file pag ano pag inopen uh, internal preference and object uh, ARX uh, applications no so na dito lahat yan so dito meron tayong file save kung saan pwede mong save no at uh, time preview settings incremental percentage 50% yan ito, yan. Pwede ito, no? Pag-click allow uh, user to uh, reedit re-edit or current drawing. So, ibig sabihin, pag nag-save ka na, uh, meron kasi pag pinatay yung option na to, pag sinave nyo na, hindi nyo na pwede siyang baguhin kasi uh, nasa option niya siya. Nasa option na ito. So, minsan may mga ganong, ano, yung mga nagsisimula sa AutoCAD, nagugulat sila. Yung tinatrabaho nila kahapon, pag bukas nila kinabukas, hindi na magalaw, hindi na ma edit is because, na na-click to na turn off yung ano. Okay, uh, ano pa ba? Extension to temporary files yan. So ito yung extension yung, yung nasa uh, dulo ng ano ng files no. So okay. Digital signature uh, information. Ito yung para doon sa no, no no copyright no. And, uh, nilalagyan to ng digi, na ano, digital signatures. Anyway, so Mm, okay. This is just for saving files. Next is pop, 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 uh, plot and publish. Okay. Uh, hindi naman natin, wala kasi naman tayong platter, no? Pero dito sineset up yung, uh, yung for plotter machine, no? For example, you want to, uh, ano ba sabi dito? Controls default plot settings for new drawing, plot files, background processing option, plot publishing, log file, Auto Publish, General Plot Options, Specify Plot, Offset, Relative Printable Areas, Edge and Paper. So, yan po natin siya ina-adjust. Uh -huh. If you want to change in ano to Adobe PDF, uh, uh, can be open to Adobe PDF, no? Okay, so dito yung default location of operation. So dito nakalagay sa documents. Ibig sabihin, pag nag-pag nag, uh, pag nag uh, ang dito ako. Pag nag uh, set ano, uh, pag save ako ng files doon sa Windows document siya lalabas no doon siya pupunta. Okay. Uh, for publishing uh, for plotting yan. so dito binabago siya automatic and eh plot stamp settings so pwede niyo lagyan ng stamp part uh, yung inyong gawa na uh, okay so that, that is just only for That publish. System, ayan, ito ay para doon sa man sa system ng inyong computer. No? Okay. So, the graphic performance, automatic check uh, certification update. Okay. So, uh, ito, every time na mag-open kayo, kung mapapansin nyo, pag lagi may nagpapapout na ano, uh, graphic design settings. So, ibig sabihin, 'yung computer niyo hindi kaya talaga si AutoCAD, no. Okay. So pwedeng uh, patayin niyo 'yung options niyo by clicking this. Uh, patayin niyo lang 'yung oh ano, auto, automatically check, no. Para hindi nagto-double check lagi si CAD sa iyo. Kasi syempre, uh, hindi ka aware na may problema 'yung computer mo every time na nagbubukas siya, no. So 'yun 'yun. Uh, layout uh, region, uh region options. So sa akin naka-cash mode tab uh, layout, no. Uh, hidden message uh, settings uh, allow symbol names yan ay nakliklik yan para para pag nagtuturo ko sa nakikita niyo lahat mga ano uh, kailangan no? access online content when available yes uh, ito meron kasi ng na ano uh, dito uh, Autodesk 360. So, sa Autodesk 360, yun ano siya, browser type rin siyang ano. So, pwede tayong mag-save doon ng mga, uh, yung inyong mga assets or yung mga projects nyo. Na pwede rin ma-open ng iba pang uh, draftsman, no? Na, na uh, AutoCAD uh, 360, no? So, Autodesk 360, no? So, mabubuksan na yan. So, accessible for, ano, internet for available. Ito naman for updates ng mga uh, AutoCAD. Okay. Then, next tayo. Aha. Uh -huh. User preference. Okay. Uh, user preference tab is where you can customize the way you right-click and define the block editor settings sets the default scale, list, control, and undo, reduce settings. Ito yung ano, uh, babaguhin niya yung uh, right-click command. Okay, yung di pagiging display ng right-click command niya pag nag-right-click kayo. Ayan. Yeah. Uh, ito rin, dito din lalabas yung pag, nabawa, uh, uh, may gusto kang i-edit na image, o oh, uh, a simple shortcut command, hindi na kayo pupunta doon sa command uh, sa command box or type command. Uh, simply by do double-clicking it, lalabas na yung window para sa editing. So, double-click nyo lang yon Ayan, for shortcut menu area, or double click, ano, uh, double click customization. Nadito lahat 'yan. Ano. Uh, okay, uh, section scale. Uh, dito naman uh, nalagay natin kung anong units ang ginagamit natin. For here, ang nakalagay sa akin ay inches, no. But there are times na they change it into centimeters. It depends on the project that I made. Kasi ngayon wala akong project na naka-open ngayon kaya naka ang settings niyan is inches. Pero when I'm open may ano may mga old files na nagawa ko all lahat kasi naka-centimeter. And here kasi this here in Asia, uh, tayo di sa Asia. Ang engineering and architecture natin is uh, centi ano naka metric system. Uh, nasa sa Amerika kasi doon by, by ano sila doon English system. So by foot, by feet and ano Uh, kilometers yung ginagamit nila doon ah, I'm on the, sorry. By foot no, by foot yung ginaan nila doon. Anyway, um uh, display hyperlink cursor, uh, tooltip and shortcut menu yan. Okay. So kung ayaw ng uh, lumabas yung mga hyperlink na yan, just uh uncheck no, display background fields and Okay. Proximity coordinate data entry, keyboard entry, script. Okay. Associated dimension, make a dimension associative. Undo, redo, control, combine, proper. Okay. Block editor, line weight. Yan, dito. Pwede natin baguhin yung line weight. Yung bigat, yung kapal ng linya. No? And default scale list. Ito yung default scale list. ah uh, dito naman natin nakikita. ano, tinitingnan yung scale no? Ayan. This fault scale is Ayan. So dito natin naka 1 1 is to 1 tayo. Pag sinabi nating 1 is to 1, ito yung exact uh, measurement na ginagamit natin. So ito lang na, binabago lang to tuwing uh, gagawa na tayo ng ano ng layout or yung pinaka paper ano ano so kung may kailangan baguhin mas mabilis kasi dito so dito pwede kong baguhin siya in metric ito in metric time siya into imperial na tawag na imperial sa ano to sa english uh, american uh, options no so pag metric okay so ito na may line weight no uh, makikita natin dito yung kapal ng linya na gagamitin natin millimeters and nasa under millimeters tayo okay kung gusto niyo i-adjust siya by manually so pwede niyo i-adjust siya diyan uh, block editors ayan so yung mga blocks natin uh, uh, yan yan perimeter color yung grid lines yung grid natin color blue so kung may prefer kayo yung color for ano the following uh, uh, options no or for objects, ito yung pwede natin baguhin dyan. So, you just right-click and choose uh, what color you select, or select color. Ayan. Uh, so, lalabas tong option na to, no? uh, kayo na pipili sa color. Then lang yan. yan. Right-click customization. Meron dito, if you, ob if no objects are selected, then right-click means, repeat last command, shortcut menu. Ayan. So, dito pa na sa shortcut menu uh, papasok. So that's the use of right So we can change into millimeter. So uh, by centimeters kasi tayo dito kaya centimeters. And field update, apply. Ayan. Updating lang yan. So keyboard entry uh, accepts except uh, keyboard entry only. Ayan. So okay. Drafting. Ayan. Okay. Balik tayo dito. Okay, so next natin is drafting. Ang drafting naman is a tab you can change anything related to drafting. It includes the size of the snap or uh, snap options, tool settings, etc. Okay. So dito, nasa na ba yun? Okay, dito, so pwede natin baguhin yung colors niya. Ayan. So, kung ang, uh, nabawa, uh, ha, ano ba dito? Crosshair natin. Dito, ang crosshair natin, kulay white. Kung gusto nyo baguhin yung kulay ng crosshair natin, pwede natin kuling ito, yellow, going na yellow. Dito, yung camera natin. Uh, ba, gusto natin yung view control natin. Baguhin natin yung kulay. Uh, uh, you have your restore current element. Uh, yan, so, Click nyo lang yun. Halimbawa, na naguluhanan na kayo doon sa ginawa nyo, you can restore it automatically by clicking this. Click nyo lang yan, ma restore na siya. For 3D, ano, sheet layout, yan. Aha. 2D layout, 3D sheet, 3D projection, so, pwede nyo baguhin yung ano dyan. Aha. Command line. So, dito nyo lahat mababago yung options. So, that is only for uh, colors. Dito naman yung snap marker size. Ano bawa, uh, gawa tayo ng square. Gawa tayo ng square. Square, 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 square. Yan crosshair ko. Hindi ko pa nababago. Okay, change lang natin yung crosshair ko, no? Aha. Balak, balik ulit tayo dito. Crosshair. display. Nasa nga pa display. So, nasa 45 pa rin ako. Balik na tayo sa 5. Then, okay. Para balik sa dati. Okay. So, pag nag-snap kasi ako dito. Ah, saan ba yun? Hmm. Ay. So, ito yung box natin. So, pag nag-type tayo ng line, for example, type tayo line. yeah. So, may lalabas na box na square doon. Ngayon, pwede natin baguhin yung size noon So, hambaw uh, options tayo drafting. So, gusto natin malaki yung ano size no. So, let's change it like this then okay tayo. Tingnan natin kung ano mangyayari. Line. So, pag dinap down yun, ang laki na ng box no. So, nababago yung size ng box niyan. So, options ulit tayo. Escape options. Tayo balik natin sa dati. Tapos, dito naman, uh, yan, so, ito naman sa mga uh, grip, ap uh, grip appearance, no? So, you can change it to spotlight or web. Yan, so, so, balik lang natin sa point, yan. Ito naman yung para sa mga 3D, yan, sa 3D grips. Uh, ha, ito naman, tool keep. ano ba ito? a ah, model preference. Ito yung nasa gilid ng copy ano ng So kung gusto natin daw baguhin yung size niya, uh, yung transparency niya, yung, uh, to, dito, yung pagiging malabo niya, pwede nating baguhin niya. Uh, ito 'yon yung sinasabi ko no, yung sa ay, hindi to sorry. Ito yung dropping tool tip no, yung tong preview na to. Dito yung nababago. Isa Pag, uh, pag nag-line ka, So, ito yan. Pag ganun ba, naka-on naka, tong, naka yung dynamic input nyo, dito lalabas yun, yung sinasabi. Yan, nakita nyo yung mga, yung kulay blue na yan, yung may angle, saka ito, itong nagbabago measurement. Kung gusto nyo rin baguhin yan, kung naliliitan kayo dyan, doon lang daw sa option na yun natin babaguhin siya sa drafting option. Dito. Sa drawing tooltip. Yan. So, dito natin siya babago So, you change lang itong uh, uh, size na So, to. camera grip. Okay. So, dito na babago ano, binabago natin yan. So, wala pa kasi tayo sa sa lesson ng 3D eh. Ewan ko lang. ano, hmm. Kung kaya pa ng aking powers, tuturuan ko ay mag-3D ano, dito. Pero, So, malamang sa malamang tuturuan ko kayo kasi nakaka-enjoy mag 3D no. Kahit siguro kayo no, pag naiisip niyo sa pag nakakagawa na kayo ng 3D. May enjoy rin rin 'yan. Okay, so Aha, uh, next na tayo. 3D ma uh, 3D modeling tab. Okay, this is for 3D models only. Uh, 3D Models contains all settings that they related to AutoCAD 3D design. They are settings for navigating in 3D, view, cube, settings, control, display 3D objects such as AutoCAD solid and surface. So in AutoCAD, sorry, sorry, option solid. So in 3D modeling, we can change the maximum point of cloud points uh, per drawing. Yan. 3D crosshairs. Yan. Dito yan sa uh, X and Y movement niya. Yan. So, but, oh, display view cube. And, so. Yan. For 3D animation, no, or 3D modeling, ito yung options na babaguhin natin para doon. Okay. And next, mm. sa nataya. tayo? remodeling Ito na selection tab no. Uh, uh pick box size or grip size no. Ito yung pick box yung pag kina uh, natin yung object, ito yung nalabas to. So ibig sabihin uh, uh balik tayo sa CAD. okay. So halimbawa meron tayong object at uh, ay circle. Yan. So, pag dadamputin natin to gusto natin i-move siya, control M, then move, lalabas yon yung object na yon yung square na yon Ibig sabihin, meron kayong dadamputin na yan, ipipick nyo to yan. Select object, then enter, then, yun, move na natin siya. So, ganun po yung, ano, yung pick object, no. So, kung naliliitan kayo, ah, uh, Pwede natin baguhin yan by options. Ito natin yon sa so section. Baguhin natin siya gito kalaki. Okay. So, pag ganyan, ang laki na niya, no? Yan. Pati yung, yung crosser natin na bago din. So, pag nag-move tayo, gito na siya kalaki. So, mas kita na natin siya, no? So, namu-move na natin yung object ng gusto natin. Kaso nga lang, sagwanting na, no? Ang laki. <laughs> okay. So, balik na lang natin sa dati. Okay. Okay. Uh, okay na yan. Oh, grip size naman. Ito yung grip size yung nasa mga gilid ng ano ng square no. Ano size na ba to? Okay na. Tabaguin so, natin no? Ay, de, balik pala muna sa dati para makita yung difference no. Yung pinakaiba talaga ng dalawa. Okay. So ang bawa, ito grip nito. Control L natin para mabasa yung mga grips. Niya. Ah, wala nga pala ng grip. To. Square nga pala dapat. Ayun, to. Makita yung kulay blue na 'yan. Yan yung mga grip, ano niya. Ibig dito natin, sir, pwedeng uh, i-modify or baguhin, lipat sa mga lugar. No? Doon natin pwedeng hawakan. Kaya tinawag siyang grip. Ngayon, kung gusto natin siyang baguhin, uh, options natin uli, uh, okay, so baguhin natin siya. Yan, gain to kalaki. Tiyan <laughs> natin kung So, pag in-option ko to, yun, ang na niya. So, kitang-kita -kita mo kung saan ka mag-grip, no? So, hindi ka na may So, alam mo kung saan may grip yung object. Pero ang, ang pangit nga lang noon, pag uh, marami na ako yung ginagawa, <laughs> uh, hindi na siya maganda kasi nakakaabala na siyang tingnan. No? Okay, so, balik tayo doon okay option. Balik natin sa dati. Selection. Okay. Yan. So, kung gusto natin baguhin yung grip color, nasa inyo yun. Yan. Kung so, may prefer kayong color para pag may gumamit ng AutoCAD yung iba, malilito sila bakit gano'n ang itsura. syempre tatawa-tawa kayo kasi kayo na nakakaalam nun kasi binago nyo siya. Okay, so dito pwede natin baguhin yung default color ng uh, selection, ano, uh, context tab states, uh, ha? Ah, rhythm, uh, conceptual. Uh, huwag na natin baguhin yan. Baka Mag maguluhan kayo. Okay, so next tayo nasa last ano na yata tayo last uh, step. okay profile tab for for the profile tab naman dito natin uh, babaguhin yung last tab option dialog box it's profile tab this is uh, basically the co conglomeration conglomeration of the other tabs that everything in those tabs is stored in AutoCAD profile you can have many AutoCAD profiles as you like but will mostly probably only need to work with couples. Okay, so so dito natin natin sineset up yung mga uh, importing export uh, files natin. So ano lang to more in uh, import and export file yung nasa editing na lang ng ano options. Ayan. So yun ang yun, yung option dialog box. Huwag niyo gagalawin to. <laughs> nasabik ko sa inyo, huwag gagalawin to kasi malilito lang kayo kasi pag nasa gitna tayo na ng lesson at binago nyo to pag nagsabi ako ng ano ba uh, uh, drawing ano drawing file d d w DW, ano yan, uh, d uh, g so d -DWG file yon so pag binago nyo baka hindi DWG. w <laughs> g so magkakalituhan tayo dito so wag nyo babaguhin to wag nyo babaguhin okay so yan lang yan Okay. Okay. Ngayon naman, medyo maglaro tayo ng konti. No? Kasi lahat kasi ng AutoCAD na pumasok ng 2015 ay nagkaroon na ng black interference. Oo. So, uh, may mga kilala. Ay, <laughs> hindi pa pa rin pala napapaltan to. Kaya muna natin sa guwanting na. <laughs> okay balikan natin. So, balik natin yung size nyo ito dati. Okay. Ayan na. Ayan natin kung nagawa natin. Okay. So, so uh, yan. Katulad nga sinabi ko, block yung interference na ito. No? Bakit block? Kasi, uh, kaya nagkaroon ng block na interference is pag ang daming drops mo na, na matagal na nagtatrabaho, nakatitig sa AutoCAD, eh, yung unang AutoCAD nito, white. So, masakit sa mata. Ngayon, paano natin siya may babalik sa dating interference niya white? So, balik ulit tayo sa options. Then, doon tayo sa display. So, makikita natin dito, yan, Windows Elements. Dito sa may baba, Colors. Pag-click nga yan, nagpunta tayo sa dito, to, ano, 2D Model Space. Uniform Background. e yun yun. Yung tinutokay natin yung background natin. Tapos, nakalagay dito kasi is black. Ngayon, kung gusto natin gawin siyang white, so click natin to. Actually, hindi lang white ang pwede natin gawin dito. Pwede rin natin gawin siya sa ibang kulay. Pero ngayon, gawin lang natin siyang white. So, pag click natin ng white, magpakita nyo, ito yung example uh, preview niya. So, apply natin. Pag click natin apply choose, ayun, makikita natin na nasa white na interference na tayo. So, pag nagdrawing na kayo, reverse na yan, kabaliktaran na yan. Kung yung dati natin is, kailang, off natin to. Kung yung dati natin white na line, magiging black na line na siya. Yan. So, ganun naman yung magiging tura niya. Para naka grid line na white siya. So, ganun lang to yun. Okay. So, paano natin ibabalik siya? So, Meron another way to find the option box without clicking right-click or typing OP sa command. Meron siya dito sa ating uh, menu bar dito. Yan. Puta kayo sa baba, makikita nyo options. Yan. Pag-click nyo doon, balik tayo sa display. Uh, go tayo sa colors. Then, to d space. Uniform background. Then, color then type black, then apply choose. So, ganyan po tayo magpalit ng inter interface, interface ng ating background. So, yan po ang ating lesson for today. Now, for your activity. Yan. So, meron ako ditong, uh, dito activity 6 or uh, continuation to ng ano, uh, last activity. So that's why it's 6. Uh, you need to change the window color from white to black. So, papaltan raw natin yung window color natin sa white. Uh, from white raw, gagawin natin yung ano, uh, black. So, from white to black. To so create a flowchart by change, uh, drawing of lines from the first window to the last window. To make the worksheet Okay, so uh, pakita ko sa inyo yung ginawa kong uh, Google. Ay, bakit ganun? Ah, kasi naka-display ako. Okay, sorry. Off ko lang to. Okay. Yan. So, nasaan yung window? Eto. Yan. So, ito yung ginawa kong activity para sa inyo. Ngayon, ang gagawin nyo dito, i arrange nyo siya in, into a chart. Pag sabihin ng chart, naka, ano, sa gitna, no? So, grab nyo muna lahat to, tapos, uh, okay, so, click nyo tong three buttons dito. Then, choose center align. Yan. Para pag nag-ano tayo, mag align siya sa gitna. So, bawa, uh, o oh, syempre, di ko sasabihin tayo ang sagot, no? So, no, gawin lang natin, i-option lang natin na, na sa chart. Parang chart, no? So, yan. Piliin nyo lang kung sino yung nasa itaas. Sumunod sa kanya. Yan. So, yan lang ang kalalabasan nun. Tapos, mag-insert tayo na... Ng... Wala pa lang ano dito. Ah, ito, may drawing. Ay. Niyo. Niyo. Hindi na. Close na lang. Okay. So, yan. So, display na lang natin to ng ganito. Wala pa lang arrow dito. I don't know kung may arrow. May arrow ba? Yan. So, nag-insert ako ng arrow dito. Palitin lang natin. Yan. Tapos, enter. Yan. Para magmukha siyang chart. So, copy nyo na lang to Copy. Control C. Madali lang yan. Control C lang yan. Tapos, B. Yan. Para maging chart display siya. So, ganun lang gagawin nyo. Then, for this uh, activity naman, oh, essay. Ano naman to Essay. You write or you type in here the steps on how to change the dialogue box. Enumerate the four steps on how to change the size of the crosshair. Dito naman, i enumerate nyo naman kung paano natin mababago yung crosshair naman, yung size ng crosshair. Ano yung first step? Ano yung kailangang buksan? So, you give the four options of the... or the steps on changing the crosshair. Oh, just review this video. I show you how to change the crosshair dito sa video na to. And same here, kung paano ko binago yung, uh, yung interface from white to black background. So, ganun lang yan. So, that is your activity for this uh, for this lesson. So, I hope you all uh, understood what we have discussed today. So, good luck on your lesson and uh, see you on our next uh, lesson. So, goodbye, class, and thank you.